Kumusta mga katropa? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. So for today's video, usapang carburetor yung pag-uusapan natin. So based sa problema ng isang katropa natin, sabi niya, Sir, boss, idol! Dati. So bakit po lagi na lang po naka-choke yung aking Rusi na motor? So yung Rusi, yung TMX type, no, ganito yung kanyang carb. Kapag binababa niya po yung kanyang choke, ay namamatay po yung kanyang motor. No? So lagi lang po naka-choke para ito umandar. Lalong-lalo na sa umaga, napaka-hard start. No? So sa video to, susolusyonan natin yung problema ng motor ng katropa natin. No? Hard start sa umaga at saka lagi na lang itong naka-choke pag umandar. Binababa po yung choke, ay namamatay. So tara tropa, samahan mo ako, solusyon natin yung problema ng motor mo. So let's go. Boom! Pagtitik si Papa siya din. Nag-try lang ba? Dalawang beses na yan! Ayan, so balik na po tayo sa problema ng ating katropa, Makati. Ayan, pag ganito po yung sitwasyon ng motor mo, mga katropa, na lagi na lang po naka-choke kapag umaandar. So ito lang po yung solusyon na gagawin mo. Unang-una, check mo muna yung spark plug mo. No? Check mo if maganda po yung supply na kuryente na sinusupply ng spark plug, no? Kung maganda yung spark nito, no? Yung sunog nito. Then, kung ganun pa rin po yung problema, so nasa carburetor talaga, no? So, pag binuksan mo yung carburetor mo, tropa, ganito yung itsura niya, 'di ba, sa loob. No, may makita ka diyan yung jet ng fuel jet at saka yung jet ng hangin. No, yung bubuksan mo diyan yung jet ng hangin. Itong isa maliit. Ito po yung jet ng hangin. Buksan natin yan. So, pares lang po naman yan eh. Kung binabae naman yung motor. What? What the fuck? So, wave type, Honda wave type, yan. Siren type, yung carburetor mo. Yan ito. Pero din po yung main jet, yung fuel jet at saka yung air jet. No? Sa air jet na ito, makikita mo, meron po siyang napakaliit na butas. Ay, maliit sa butas sa gitna. Then, meron po siya mga butas-butas dito sa gilid. Yung mga butas na po yan, kung wala naman po kayong air pressure o pang tanggal ng dumi, may kayo na ng isang hibla po ng wire. So, magbalat po kayo ng wire. Nakikita mo sa loob, marami naman pong nakapulupot pa kayo ng isa. Tusugin nyo, kung ano yung maisip mong pantusok sa mga butas na yan, ay mga butas na yan. Kasi mga barado na po yan dahil sa mga kalawang-kalawang, dumi. Yung itsura ng kalawang nito maputi. Ayan, so madumi din, barado po yan yung kanyang air passage dito sa gitna. Ay, hindi makita. Ayan, ang dumi ng kamay ko. Ha? Budget soil? Ayla. Darating budget. Ayan, shoutout muna tayo sa katropa natin. Ayan po, nagpapa-change oil sa titirahin muna mga katropa. Ay, sama na rin natin yung isa niyang kasama. Buwing, tumago. Isang mabilisang shoutout kay Abigail Yege sa tropa nating nagpa-change oil at nagpa-tune up. Complete package pala siya, nagpa-change oil, nagpa-tune up, kaya pala ang sarap ng ngiti niya eh. Ay, so balik po tayo rito. Ayun nga, so tinanggal ko yung main jet, yung air jet dyan. No, ayan. So ito po yung air jet niya. So linisin mo lang po yan, gaya ng sabi ko kanina. Tanggalin mo yung mga barado dyan sa butas-butas na yan, para makadaloy na maayos yung hangin. No, pati yung mga butas na ito. Ayan, yung mga butas dyan. Kung makita eh. Ayan. So tanggalin mo yung mga bara, kung anong mga nakabara sa loob nito. No, dito sa shop, ginagamitan namin siya ng air pressure. Tsaka pagtanggal ng kalawang. Ayan, so pag nalinisan mo na yan, pwede mo na siya ibalik ulit dito. Double check mo rin kung, kaya sabi ko kanina, kung may air pressure kayo, mas maganda pa mo ng yung butas na to. No, tirahin mo. No! God, please, no! No! Ang hangin sa loob or mano-mano mo siyang hipan. Gaya nito. Yun, bao. Ayan, so kung sa tingin mo okay na yung yung nalinis mo, no, pwede mo siyang ibalik.
Yan. Ayan. So, pag naibalik mo na yon, no, isunod mong linisin yung tropa ito, yung kanyang air screw dito. No, check mo na rin to, para sure ka na hindi mo na kailangan siyang i-choke bago panda rin. Kasi mapapansin mo, kulay yung mga kulay puti-puti na yan sa loob ng air screw na yan, sa adjust ng hangin. Yung spring na, na-stuck na sa carb na to kasi stuck yung carb na to. Ayan. So, tatanggalin mo yung mga dumi-dumi dyan. Dito yan lumalabas, tropa. Ayan yung kulay itim na yan. Hindi makita maayos. Ayan. So, ito po yun. Diretso po yan dito sa taas. No? So, linisin mo to. Linisin mo na rin yan. Hugasan mo gasolina kung gusto mong hugasan, no? Ang importante, malinis po yan, no? Then, pag nalinis mo na po, ibalik mo. Ayan. So, ibalik mo lang sila sa ayos. So, yun lang po yung lilinisin mo sa karburador mo pag may ganong sitwasyon na umaandar lang po siya pag nakachok, pag pinababa namamatay. So yun po yung problema, hindi nakakadaloy na maganda yung kanyang air passage, no, yung air jet niya at saka yung air screw, no, linisin mo po yan sa loob, tanggalin mo yung mga kalakalawang dyan. So hindi mo na siya kailangan i-chok para umandar. So ganun din po, nagkakaroon din ng ganun pong epekto dito rin sa mga carb na ganito, na kailangan mo ring i-choke or nagpapalya-palya po yung andar, ilinisin mo na po yung air jet nya at saka yung screw. Ayan, no? At kung nalilito man kayo sa pagbalik sa air jet kasi magbabago po yung timpla ng hangin nyo. So ganito lang po yung dapat yung tandaan, no? Mabilisang tips, no, kung wala pa talagang problema yung carb mo. So isagad mo siyang pihit, then ikutin mo siya ng isang buong ikot. Magagaya nito, isang buong ikot. Yan. Tapos kalahating ikot. Yun. So yun po yung gagawin mo. Yun po yung pinaka-standard na adjust ng kanyang hangin. No, kung hindi mo naman makuha talaga yung saktong adjust ng hangin, kung may problema na po talaga yung carb mo, may kakaiba siyang nararamdaman. Kakaiba talaga, no? No? Isagad mo to yung sa minor niya, no, palakasan mo yung andar hanggang palakasan mo yung andar, then pag malakas na yung minor, adjustan mo dito sa hangin, kunin mo yung pinaka pinong andar niya, no. Ayan, sunod yung tutorial, tuturo ko sa inyo kung paano tayo mag-a-adjust ng hangin. Wala pa tayong motor ngayon sa ngayon, no. Mabilis ang video gagawin ko kayo kung paano mag-adjust ng fuel at saka air mixture, kung paano mag-mix. Guys, sabi ko kanina, papatasin mo yung andar motor mo, then kukunin mo yung pinakamagandang tunog dito. No, kung sa tingin mo yun na yung magandang tunog, then ibalik mo na sa mababang minor yung minor. Mababang minor yung minor. Mababang andar. Yun. So yan yung gagawa ko ng maliit na video, ng maiksing video kung paano mag-adjust ng air, kung hindi, make sure kung hindi nyo siya nakuha sa sinabi ko. Ayan. So, yun lang po yung problema ng motor mo, air jet, at saka yung air screw, linisan mo lang kasi hindi nakakadaloy na maayos yung air passage. At saka isa pa, no, pinakamahalaga, kasi yung Rusi ngayon, meron po siya dito sa kanyang manifold, no, dito sa part na to. Check mo kung may lumalabas na gasolina dito, or kung may leak. At saka yung hose niya, papunta sa kanyang, dito sa may manifold, may hose dyan, kadalasan may nagkakaroon po siya dyan ng crack, or tingnan mo po sa part na yan, no, may hose yan sa manifold. Nabawa ito yung manifold, may nakasalpok ng hose dyan na manifold dito ng ng Rusi, no, may butas. So check mo po doon, baka may problema po sa part na yon, no. So tips lang po yan, ha. Pero kadalasan kung wala namang ganun sa manifold mo, dito talaga may problema yan kung bakit kailangan mo pang i-choke ang iyong motor pag umaanda. Ayan, sa nag-request ng video na to, sa nagtanong, nakatropa natin, sana ay nakatulong ako sa iyo sa ginawa kong video, at kung nagustuhan mo man po yung video na to at kung nakatulong sa iyo yung video na ito, tropa, pa-thumbs up naman tayo, pa-like and share na rin ng video ni Papa Chad. Na syempre, pa-share mo sa mga tropa mo na panoorin yung video natin. Diba? At huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button natin dyan at yung notification bell para lagi tayong updated
sa mga videos na gagawin natin dito sa channel ni Papa Chan. Ayan, so sana natulungan kita, tropa. At gaya ng lagi kong sinasabi dito sa aking channel, no, pag ako'y nagtatapos, tatapos talaga yan. God bless po, thank you. Tapos na tayo dito. Ano ba, ID? Peace, yo. Know what to do with that big fat butt.